medyo takot lang ako dun sa order na crush kasi medyo iba yung nagiging register sa akin yung crush. Kailangan ko lang mag-ingat ng konti kaya hindi ako sumali. Baka may maturo ako or may mahila ako pag crush. O kaya baka may tumuro sa akin pag crush. Madali pa mo akong matouch. At ang masama, hindi ako pwedeng natatouch pag bagong sweldo ako. So pagpasensya nila ako hindi ako sumali sa Getting to Know You kasi ngayon na lang ako magpapakilala. Again, kung nakalimutan nyo na ako, okay lang naman, sanay akong kinakalimutan ng mga tao. Ako nga pala si Alvin J. B. Galban, but you can call me Alvin. Okay? So, hopefully, makilala ko na lang ma-memorize ko yung pangalan ng bawat isa. Pero, okay lang ba ngayong gabi mag-shortcut ako? Pwede bang yung iba sa inyo, tawagin kong brother na lang, bro na lang ganun, pero medyo cool tayong konti. At sa iba, sis, kung okay lang naman. Kasi yung iba kong tawag sa ibang tao, beshi, gano'n ulit. Ate girl, pero hindi kasi pwede na yun. So, okay lang ba kung bro or sis na lang yung itawag ko sa inyo? Pagbigyan niyo ako, pagdating ng ilang linggo, mamimemorize ko rin kayo, matatawag ko kayo sa pangalan niyo. Ngayong gabi lang talaga, hindi ko pa kayo memorize kung okay lang. So, I will call you bro and sis, no? So, as I said, I'm Alvin J. and I'm currently working at a company na pangalan ni Connects. And nakwento ko to sa first table kanina, ang first job ko sa buhay ko, marketing assistant, no? Kasama ko na mabalengke yung nanay ko. That was roughly 8 years ago. So, ngayon, kita niyo nun, may quote na ako. Kasi, marketing director na ako. Nagre-request na ako, pwede yung kari-kari ulang bukas. Ikaw na mamalengke, eto ni pera. So, salamat sa mga nakalalik ng mga marketing assistant dito, kung meron pang marketing assistant dito. Mother's Day sa Sunday, di ba? So yun. So, welcome sa gabing ito. Napaka-ibang klase ng gabing ito. Itanong niyo kung bakit. Bakit? Hindi ko rin sure. Joke lang. Napaka-spectacular ng gabing ito. Kasi, alam niyo, let me just share, as I said kanina, 8 years ago, I would suppose I am almost younger than most of you here. No? Natural, 8 years ago na yun. No? Pero ngayon, representative na ako ng Bobs and Dars. You know, 8 years ago, I would say that I am very much younger than most of you here. And I'm not sure if you could relate, no? Pero sa edad kong yun na early 20s, 8 years ago, marami akong tanong sa buhay, no? At sa iba't ibang areas ng buhay, career, pera. Mahirap talaga ako noon. Gusto kong maging malinaw yun sa inyo. Mahirap ako noon. Ang pera ko lang sa bulsa is sakto lang na pamasahe. No? Mahirap ako noon. So, financial, nasabi ko na ba ang career? Nasabi ko na, no? Matagal ko na kanilimutan na ba? Sige, love life, spiritual life, almost all aspect of life, ang dami kong tanong, no? Medyo parang nalilito ako sa buhay ko na, and maraming desisyon na iniisip ko, bata pa naman ako, kailangan ko ba na bang pag-isipan itong mga to? Could you relate? Meron ba kayong mga tanong na gano'n sa buhay mo ngayon? Meron pa? Meron pa ba? Ako kasi may mga gano'n ako noon. May mga iniisip ako gano'ng mga bagay noon. Actually hanggang ngayon naman, meron pa akong mga tanong sa isip ko. Hindi ko pa rin naman nasasagot hanggang ngayon. Like yung find yes in the equation. So, itong gabing ito, ang gagawin natin, meron tayong bisita sa gabing ito. Meron siyang isi-share
tungkol sa mountain climbing. Sino mahilig ng mountain climbing dito? O sige, huwag na lang mahilig. Sino yung nananaginip na nag-mountain climbing dito? Sino nakakita na lang bundok dito? So, ano siya share tungkol sa mountain climbing? Pero, may mga ilang nuggets of wisdom na meron tayong makukuha doon about sa mga pagdidesisyon sa buhay natin ngayon. And siguro yung iba sa inyo nagtataka, bakit ba ako nandito? Just tinitignan nyo na siguro yung nag-imbita sa inyo. Bro, bakit mo kayo invite? Ganyan pala yung pag-uusapan dito. Ba't ganun naman? Meron bang ganun sa inyo ngayon? May nagre-reklamo ba? Wala namang nagre-reklamo. Wala tayong sisimil. Alam mo, pasalamatan yung nag-invite sa inyo sa gabi na to. Pasalamatan yung mamaya kasi I would really assure you na ibang klase yung makukuha nating knowledge sa gabi ito. At tingin ko, kailangan natin lahat. Paminsan-minsan, hindi lang yung kabisihan natin sa career natin, kabisihan sa corporate life or sa corporate world yung kailangan nating harapin. We really need to pause every now and then. And itong gabing ito, napakaswerte nating lahat, binigyan tayo ng pagkakataon para mag-pause muna. So, yung mga nag-iisip ng trabaho dyan, tigilan nyo muna yan. Friday night na, tigilan nyo muna yan. Tigilan nyo muna yan. Kahit sa mga may pasok ng Sabado, ako may pasok din ako bukas, pero hindi ko muna iniisip yung trabaho ko, okay? Hindi ko muna isipin ang trabaho ko ngayon. Kasi sayang naman yung pagpunta ng visitor natin. So, okay ba tayo kung ganun yung gagawin natin? Okay. So, before we proceed, gusto ko lang masiguro kung lahat ng mga nagpa-register is nandito. Hindi ba kasi mali yung pagkakasulat ng pangalan? Pag tinawag ko yung pangalan, tayo lang ng mag-register. Hindi nyo kailangan magbayad. Pag may nag-limit sa inyo, nag-limit sa akin. Okay? Tayo lang tapos, palakpakan natin, sabihin natin, welcome, tapos yung pangalan. Kaya ba natin yun? Yes. Subukan natin. Ganito yung kasunduan natin. Pag nagkamali tayo, magbabayad lahat. Okay? So, let's first welcome Greta. Welcome, Greta. With the average of. Then, let's welcome Virgie. Welcome, Virgie. Welcome din natin si Kim. Kim. Matanglawin, no? Let's welcome Irish. Welcome natin si JC. May mayor pala tayo dito. Welcome natin si Joyce. Joyce to the world, no? Welcome natin si Clem. Welcome natin si Amiel, different pronunciation. Let's also welcome Lance. Where are you, Lance? Where's Lance? Welcome, Lance. Let's welcome Homer. Parang welcome home, no? Homer. Let's welcome Jero. Jero ba to? Jero. Welcome, Jero.
Let's also welcome Eric. Yes, Eric. Oh, Mayor, let's also welcome Kim Gabriel naman to. Gabriel. Ay, Kim. Kuya Kim, Ate Kim. Let's also welcome Joey, nato. Nandito rin si Chan. Hi, Chris Chan. One more Chan. Welcome din natin si Neil. Neil, nasa na Neil? Si Neil kinakabahan kaninang hammer. At takot ang Neil sa hammer. Kaya talaga, napaka-supportive nyo, narinig nyo lang nabagong sweldo yung tao, no? Halata. Let's also welcome Win. Nerwin to. Nandito rin kasama natin si Shane. Remember my name, Shane. Let's also welcome Raph. Nasaan ka, Raph? Mukha naman sa smooth. Bakit, Raph? Yung sinunod, sorry kung magkakamali ako, Ju. Nasaan ka, Ju? Judy! Ay! Kumusta yung big shot natin? I'm not sure, last year sa list, pero kung meron pang hindi ito yung sabi, no? Last on this list is Melvin. Melvin, welcome. May nakalitaan ba? Meron ba ang dinatawag? Hayaan na natin si JP. Deserve niya ang katahimikan. So, welcome sa inyong lahat again. Thank you so much for coming. Well, katulad na sabi ko kanina, meron tayong na-invita magiging speaker tonight. At itong speaker na to, hindi siya basta-basta. Hindi siya basta-basta. Wala namang Philippines yung pangalan niya. Medyo, hindi niya bagay kung may Philippines yung pangalan niya. Pero, he is a travel vlogger. Alam ba natin yung ibig sabihin ng travel? Travel vlogger siya, no? I'm not sure kung siya to. Malalaman natin mamaya kung siya to. Kasi, at dahil travel vlogger siya, mountaineer din siya. So, mountaineer. Anong ginagawa ng mountaineer? He is an electronic communications engineer. Hindi basta-basta to, ha? Easy siya. Tapos, ito kailangan itong banggitin, no? Kagagaling niya lang sa Iceland. So, may napaka-cool na vlog brother. Talagang nanggaling pa sa Iceland. At sabi niya, may inakit daw siyang parang glacier doon. So, ay, hindi ko natatanong sino nakakita ng glacier. Mountain na hindi ko nakita. Glacier pa, no? So, mamaya ikukwento niya kung yung experience niya. Pero ito yung pinakamatindi ng credential, no? Kailangan natin banggitin sa gabing ito. Higit sa lahat, kaibigan siya ni Leia. Kung hindi mo yung mga hindi nakakilala kay Leia, ang pinutin mo siya makikilala, balik na kayo ng balik dito makikilala mo siya. Malalaman niyo bakit matindi yung credential na kaibigan mo si Leia. So, without further ado, ipapasok ko na yung mic na pinasa ni Mike sa akin kanina. Sa ating travel vlogger na brother, let me call on our very, very guwapo, very, very energetic, and sulit na sulit ang pag-stay nyo dito, our brother Doms.
Grabe, actually, naganda ako para sa pangangampanya eh. Ngayong gabi kasi hindi nyo lang sinabi na ito nga yung gagawin natin. Okay, good evening! Good evening! Sana hindi kayo nagugulat na may mga balon sa taas. Ang assurance ko lang sa inyo, walang pera dyan. Pero may tubig lang. So yung aantokin, i-ano lang nila yan, ipapap lang nila yung gagawin. Okay, good evening! Good evening! Okay, so, I'm Dominic and actually I work as a sales engineer kasi baka akala nyo nagbebenta ako ng insurance. Wala pong power talaga na mangyayari dito. Hindi kami magbebenta ng insurance. Condo lang po ang Anyway, so we won't be selling you anything but at least we want to kickstart something that is coming up in the coming week. So this will be a series and we wanted to give you a bigger picture first of what's ahead of us. So okay ba sa inyo yun? Every Friday, something that we can look forward to. Siyempre sa ngayon, parang, ano bang gagawin namin? So, para tinatanong nyo muna yung sarili nyo. Kasi, nakita ko kanina, pagpasok kanina, siguro hindi nyo lang napansin, may hinahatak, dinadrag talaga para lang pumasok dito. Ayaw na niya. Pero nung nakita yung chicken, wala. Hindi natin babanggitin yung pangalan. Biro lang, wala talaga. Okay, so good evening. So again, welcome to the peak, which is, we will be talking about reaching new heights. I believe, siguro kung tama yung computation ko, ang age nyo ngayon is nasa 18 to early 30s. Tama ba? Kasi yung mga wala doon, ilabas mo na. Ang sama, ganun kaagad yung tira, no? I believe, tama ba? 18 to, pasok tayo lahat. Okay, so kasi ako nasa 20s lang din ako eh. So medyo nasa earlier side naman ako ng ano. So I believe, at this point, we are already at the age of 18 and 30. But at a certain point, this is the area wherein we start to make decisions. Tama ba? Diba? Tama. Okay, but before we do that, meron gumagana ba itong ano? Alin dito yung red? Yun, okay, perfect. Sino dito yung ayaw na ayaw maglaro ng puzzle or yung maze, yung pinakaayaw nyo, yung pag nakikita nyo palang ayoko nang isipin yan. Sino dito? Yung ayaw na ayaw. Buti na lang lahat gusto. Okay, meron akong ipapakita sa inyo ng isang maze. Sino yung nakakaalam na po ano yung maze? Maze. Pwede din, maze. O sige, ganito na lang. Tawagin na natin. Actually, ang pinaka-big na nakita ko kanina habang pinapakilala, yung nung pinakilala siya, tumayo siya, tapos nagganon siya. Talagang lahat parang medyo mayayain, gano'n. Ito talaga nung pinakilala siya, tapos nakaganon na siya. So hindi ko siya malimutan. Anyway, siya si Homer. Si Homer ang bayit eh. Lahat parang kulot lang, gano'n lang. Si Homer talagang parang kala mo, pinakilala talaga si Counselor. Nandiyan si Doc Alpi kanina, diba? Tumatang mong Counselor. Sila yung ano natin kanina kakompetensya. Actually, mas gusto ko. Okay, anyways, okay lang, may red button dito. So yung puzzle, ano mo lang, sundan mo lang yung puzzle, yung ipapasok na isang entry, and then ilabas, pumunta ka lang dun sa kabilang end. Okay lang ba yan? Okay, excited. Parang alam na to ni ano. Okay. So, pasok ka dun sa left side. Kahit dyan ka lang. Yung red button dyan. Red siya ngayon. Okay. Okay, so, tina natin lang. Mabagal lang. Okay, mabagal. Tingnan natin yung gagawin ni Homer, ha? Okay, sige, so dito ka mag-start, Homer. Okay? Okay, thank you, Homer. So, ilang beses nagkamali si Homer? Isang beses. Okay, sige, yung next naman. Si
Julie. Yan. Hindi ko rin makalimutan si Julie kasi nahirapan i-pronounce tapos Julie lang. Kaya mo, ay sige, dito ka, hindi ibang puzzle na mas mahirap na to. So mga isang oras, tingin ko mga isang oras katapos na tayo. Jum, okay lang yan, doon ka na lang, Jum. Okay. Yung red button. Okay, pataas. Okay. Okay. Ilang mali si Julie? Meron. Kala nyo lang. Yung una niyang ginawa is, umakyat siya. So nagkaroon siya ng isang ano. Tapos, isa pang kamali niya, akala niya yung gitna. Yun na yung pumunta. Okay na sana yun. Okay, so, nag-gets niyo ba? Sa nakikita niyo, sa isang maze, when you go through, so of course, itong maze, mas pahirap siya ng pahirap. And even in our lives, lalo na tayo, di ba, as on our age at this moment, we are called to make a lot of decisions. Tama, di ba? And at this point, itong critical point, yung tawag natin doon sa mga points na pwedeng magkamali kayo or maraming options, we actually call it, in our life, the critical points or the crucial points in our life. So sa buhay natin, meron tayong certain point na pag dumating tayo doon, pag-iisipan natin, do we go left or right? Tama ba? Sino yung mga nakaakyat na ng bundok at nawala? Si Joylyn. Di ba yung mga akyat, yung sa Mukyatana, nung just umakyat tayo, yung group na umakyat ng hike, yung last month, we hike Tarak Ridge. So tumambay kami sa Papaya River, sa Bataan ito. And then yung isang hiker, actually taga Siya, si Sedi. So, si Sedi, nung nandun na lang kami sa Papaya River, meron siyang sinundan kasi gusto niya mag-isa na mabilis. So, sinundan niya yung isang trail wherein ang layo na niya, tinatawag na niya yung mga pangalan ng mga tao, wala nang sumasagot sa kanya. So, in other words, he was actually at a critical point of the trail. So yung trail, meron kasing ganong trail na yung pag okay lang kung kasama mo yung guide. Tama ba? Pag kasama mo yung guide, sigurado ka doon kayo papunta. Tama? Pero kung minsan, napapabilis ang guide or naiiwan yung guide and ikaw, kala mo ang bilis-bilis mo na, but certain point, you might be led to a wrong trail. So the critical point, right at this moment, whatever your age is, from 18 to 30, or I think 18 to 25, you are actually at a critical point in your life. So I'm gonna show you the timeline. Kasi kung minsan, di ba dumadaan yung, sino dito yung, kada dumadaan yung taon, parang natapos na yung taon, parang wala naman akong nangyaring bago. Tama ba? Naka-experience yun, yung parang, ang bilis lang next year na ulit. Next year na ulit. And nalilimutan natin to look at the bigger picture of our life. So I'm gonna show you a timeline of our life. Mabilis lang to. So, 0 months, 10 months, then di ba? 3 taon na lang. Baby pa kayo masyado ng months. So, 0 years, 10 years, 20 years. So, ginawa kong by 10s yung increment natin. So, I'm gonna show you from ages 0 to 15, this is the learning stage, what they call the learning stage of life. When we talk about 20 to 30, this is the stage where we are actually looking or finding for our purpose. Bakit ba, sino ba ako? Or what do I do? And then at the age of 35 to probably 60, we'll be fighting more battlefields. Mas marami nang lumalaki na yung problema, di ba? So nung una learning, we are just basically following our parents, di ba? Pag nag-high school tayo, talagang ano lang talaga tayo, di ba? Pag sinabing magbugas ka ng pinggan,
hugas ka ng pinggan. Bumili ka ng toyo, bibili ka ng toyo. Wala tayong masyadong choice. Di ba? Nung at the earlier stage. But when we talk about the age from 15 to 35 or at least 30, this is what we call the critical point because lahat ng gagawin yung decision dito is very, very critical because it will lead to something bigger ahead. Nagigets nyo ba? Di ba dati, ang pinag-isipan lang natin, pag pinabili ka ng toyo, ibabalik ko ba yung suki or hindi? Yun lang yung problema mo, di ba? Tatagalin ko ba? Dadaan muna ako sa barkada ko or bili ng toyo, balik ka agad, di ba? Kuminsan pa, ice pa yung pinapabili, di ba? Tapos pagdating doon, nahulog na yung ice. Dalawa dapat, isa na lang, nabutas. So, when we were at the earlier stage, the decisions that we make doesn't matter much. But at this age, where you are right now, we start to make decision. Kailan kayo unang binigyan ng decision ng parents nyo na common sa atin lahat? Probably, it's when you graduated in high school. Ano yung unang kailangan nyong gawin na decision? Course. Tama? Of course. Di ba? Nagigets nyo ba? Nakukuha nyo yung sinasabi ko na at the moment that you graduate high school, that's the moment when you are actually given a choice. Of course, yung parents natin, mag-i-insist pa nurse talaga gusto ko. Hindi, magpiloto ka. Grabe, no? Parang pipilitin ka pa. But at this point, we are given actually the decision. And all the more, you will notice, after you graduate, you'll start to make your own decisions. Saan ka magtatrabaho? Lilipat ka ba? Aalis ka ba sa probinsya? Probably may mga taga dito. Sino taga Visayas dito? Kinsay taga Visayas? Si Neil, kinsa pa? Makasabot. Ayan, si Jason. Okay, di ba? So, probably yung iba, sino pa yung taga ibang probinsya? Hindi taga dito sa Pampanga. Yung nag-work lang kayo dito ngayon. Si Christian, saan probinsya? Taga De Oro. Cavite, Spain. Cavite. Sambuanga. Chambacana. Okay. Chambacana. Anyway, kahit anong language pala naiintindihan ko. Talagang pinili. Sino pa yung hindi taga-base dito sa Pampanga? Di ba, at certain point, you were called to decide na okay ba talaga na lumipat or should I stay kung saan ako comfortable? Di ba, but in the end, either you make your choice on the basis of kasi mas maraming opportunity doon or probably dahil mas maraming sahod doon or probably nandun si crush. Usually ganun, di ba? Usually doon, you know. So you see that this is the critical point. When you reach the age of the battlefield age, that's the time when after you make your decisions, now you're gonna face the real battlefield of where you have chosen to go. Tama ba? Di ba doon na yung bakbakan? Yung decision, ano pa yan? May bakbakan din na nangyayari, pero ang bakbakan talaga is right after you make your decision. And of course, the long age, hindi na natin ito titingnan ng stage na to, is legacy, wherein you try to pinapass on nyo na yung mga learning. So, quickly, the finding purpose is what we call the critical point or the critical stage in life. So, sa learning, ang tinatanong mo lang is sino ba talaga ako? Doon sa stage na finding purpose is, bakit ba ako nandito? Naghahanap ka ng purpose. Diba? Ito din yung stage na naghahanap kayo ng organization. Diba yung iba, gusto ko mag-join ng club na photography. Gusto ko mag-join ng club ng mga food vloggers. Gusto ko mag-join ng mga club na mahilig mag-frisbee. Gusto ko mag-join ng club na mahilig kumain ng sardinas. Very specific. Club na rin. Si Lance ang insilance doon sa sardinas. Yung kayang lutuin yung sardinas na iba-ibang ulam, no? So, actually, ang expert talaga niyan si Alvin. Guaranteed. Kahit anong luto ng sardinas, kahit sardinas na dinuguan, kaya gawin ni Alvin yun. Battlefield is where you actually face life's bigger challenges. And of course, the legacy is, the question is what to pass on. Kasi ang dami mo na, you have wisdom, you have experience. It's the time that pinapasa mo na sa anak mo, pinapasa mo na sa pamangkin mo, pinapasa mo na sa apo mo. But anyway, we will focus more on the critical point. Can you say critical point?
Or the crucial point, this is what happens during the crucial point. Nakikita nyo, sino yung mga engineers dito? Okay, umalis mo na kayo. Inalis na naman eh. So di ba, pag critical, pag ikaw, for example, you have a direction na straight lang. Straight yung destination mo, di ba? Pero pag gumalaw ka ng konti ng 1 degrees Celsius, i-compute nyo yung compute. Di, wala na. Di ba, pag naggumalaw ka lang ng 1 degrees, at this point, pag naglakad ako dito to doon, yung 1 degrees doesn't matter much. Tama, di ba? Yung 1 degrees from dito to doon, halos, lang yan, dito, pumunta ka lang, instead of doon straight, pumunta ka lang ng konting, lumihis ka lang ng konti sa 1 degrees. Kaya lang, take note that yung 1 degrees nyo, habang palayo kayo ng palayo, yung 1 degrees will already be far. Nagigets nyo ba na dapat straight lang, yung 1 degrees, later on makikita nyo ang layo na ng destination nyo. And that's what happens in the critical point or the crucial stage in your life. Sobrang importante yung gagawin nyong decision sa crucial or sa critical point. Nagigets nyo ba na at this point, all your decisions will actually bump into one decision to another decision. Bakit? Usually, this is also the stage when we first get when you get your job, the most exciting part is to get and receive your salary. 13-month pay ka. Masayang 13-month pay. And that's at the point wherein, di ba excited tayo paano ko ba gagastusin? Siyempre, ililibre niyo si mama, ganun, di ba? Unahin daw yun, no? Ilibre yung parents doon sa sahod. Tapos, and then you become more excited, no? Where to bring it. Because for the rest of your life, parang nung unang part nyo ng buhay nyo, more on, di ba, kung bibigay ni nanay nyo ng 150 or 100 or 50, yun na yun eh. But now you get to receive a certain amount and you start to make decisions. So in this critical stage, this is very, very important because it is where we actually make decision. Can I show you a video? Ito, ipapakita ko yung video na to. Sino yung nakapanood na ng Karate Kid? Sino yung nakapanood na ng Karate Kid? Ha? Karate Kid. Noong 1986, huwag mo wala i-play. Okay. Sino yung nakapanood nitong Karate Kid na to? Sino yung nakapanood na? Okay, medyo marami. Kanina parang kunti. Kasi 1980s pala yung tinatanong ko kanina na Karate Kid. Okay, so itong scene na to, isa sa pinaka-favorite ko na scene after dito. Sino yung nakaalala ng scene na to? Naalala nyo yung scene na to, yung mga nakapanood? Okay, this is actually a favorite scene. Because this is a scene wherein si Dre kasi, yung bata, yung Karate Kid is, napanood mo ba ito, Chan? Ayan, kaya pala si Chan, parang oo si Chan sa akin. Agree si Chan sa akin. Ito yung scene na kasi si Dre is American siya, and then lumipat sila sa China kasi nagtrabaho yung nanay siya sa China, and dahil binubuli siya, kailangan niya matuto mag-karate para to defend himself. Kaya lang, he was endorsed to a teacher who is Jackie Chan, si Dre yung bata, and then in-endorse siya kay Jackie Chan to teach him Kung Fu. Alam niyo kung ano yung Kung Fu? Yeah. Tama. Pwede naman. Pero hindi lang siya sa boses. At this point, si Drake, so after several days, may pinapagawa sa kanya, kaya lang hindi kung fu. Ang pinapagawa lang sa kanya is, yung jacket niya, tatanggalin niya, isasabit niya, and then kukunin niya, and then ganun lang. Paulit-ulit, isipin nyo siguro umabot na ng 5 araw, na yun lang pinapagawa. So galit na si Dre, itong bata na to, kasi parang kala ko ba kung fu yung pag-aaralan ko. Pinapunta ako dito para matuto ng kung fu, tapos biglang ito yung pinapagawa ko. So ito yung scene na yun. I want you to watch this because ito yung isa sa critical point that probably you will be undergoing. Sige. Sana gumama yung sound. Or else si Alvin ng sound dito. I put my jacket on 1,000 times. I took it off 1,000 times. Okay? This is stupid. I'm done.
They can beat me up if they want to. And you know why you only have one student? Because you don't know Kung Fu. 小追， What? come here. Check it on. Mr. Han, I already... Check it on. Check it on. I don't have a jacket. Check it on. Be strong. Check it on. Firm. Check it off. Remember, always strong. Check it off. Strong. Left foot back. Right feet back. Left feet back. Pick up your jacket. Oh, Mr. Focus. Okay. Always concentrate. Left back. Right foot back. Pick up your jacket. Stay. Pick up your jacket. Be strong. Hanging up. Hanging up. Hang up. And attitude. Strike. Hang up and attitude. Harder. Harder. Good. But no face. Check out. Kung Fu lives in everything we do, Xiao Zui. It lives in how we put on the jacket, how we take off the jacket, and lives in how we treat people. Everything is Kung Fu. Okay, nagigets nyo ba? Nagigets nyo ba yung scene na yun? Sino yung nakaalala nun? Yung mga nakapanood? Naalala niyo yung scene na yun? Honestly, we are at the critical stage of our life, and most of the time, we try to ask ourselves na, bakit ko to ginagawa araw-araw? Bakit ko pa to ginagawa araw-araw? Bakit ko pa to kailangan pagdaanan? Di ba each one of us probably are undergoing something, di ba? May mga problema sa bahay, may mga problema sa relatives, may mga problema sa finances, may mga problema na sa work, may parang yung boss natin stricto masyado or masyado yung work, masyadong mahigpit yung time natin, nagdidemand ng overtime, wala namang bayad. All of these things, no, yung you reach at a certain point na hindi mo na naiintindihan kung bakit nangyayari yun sa buhay natin, no? And pag pinapanood niyo yung everyday of how people encounter and meet their life at a critical point in life, you will reach that, yung parang kine-question na kung bakit ba nangyayari yun, and up to the point that it reaches to questioning God, Lord, bakit ako pa yung kailangan dadaan sa ganitong klaseng situation? I won't be asking who experienced that kind of situation, but up to a point na tinatanong na natin, Lord, bakit kailangan ko pa to pagdaanan? Bakit kailangan ko pa to makita? Bakit kailangan ko pa talaga na ako pa talaga yung mapupunta doon sa sitwasyon na yun? Then, what I'm trying to tell you is, if we watch the Karate Kid, at this point in life, probably we do not understand why things are happening. And probably we will be questioning God, Lord, bakit kailangan pa namin pagdaanan ito? But in the end, yung tigas ng ulo natin,
And sasabihin na natin, Lord, ipakita mo na kung bakit mo to pinapagawa sa akin, yung jacket, yung ganon. But in the end, what was that activity, yung ginagawa niyang jacket, what did it build up to Dre? Anong na-develop sa kanya? Ha? Strength? Ano pa? Ano pa yung na-develop doon sa pinapagawa sa kanya? Pagkuha ng jacket, pagsuot ng jacket. Ano pa? Focus. Di ba? Binabanggit ni Jackie Chan. Focus. Ano pa? Strength. And all of these things, as we undergo more problems in our life or challenges in our life, it simply tells us that dati kung kini-question natin na dumadating yan sa buhay natin, right at this moment, I hope that it is already becoming clear that all of these things happens because God wants us to be stronger. So that when we face bigger problems in the battlefield stage, we will be strong enough to face those battles. Nagigets nyo ba? That at this point, on the critical stage, dito kayo hinahabol ng kalaban. And dito kayo hahabulin, dito din kayo kinoconvince na sinasabi na walang Panginoon, na okay lang magnakaw, okay lang. Di ba critical kung kanino kayong grupo, yung, ayan, galit na si Joe. Joe, yung glass na yan, 20,000 yan, ha, yung nasa likod mo. At this part in life, critical na tayo and we need to make decisions wherein it matters. Okay? So, when we face life, we go to meet from one peak to another peak. When we face our problems, we go from one problem, to another challenge, to another challenge. Alam niyo ba na yung bundok? Sino yung nakaakyat na dito? Pero nakaakyat na ng bundok? Sino yung nakaakyat na ng bundok? Kahit anong bundok. Ano yung pinaka-simple na naakyat mong bundok? Pinaka-mababa? Other than yung bahay. Ano yung pinaka-mababa na naakyat mo ng bundok? Sorry? Yung sa pa, Mount 387. Okay. Mount 387, mababa lang yun. Okay, so, madali lang siyang akyatin. Nakakapagod lang, pero madali lang siyang akyatin. But if I ask her to do it again, to climb it again blindfolded, will it be the same challenge? Pareho lang ba nung umakyat siya na hindi siya nakapikit? Di ba different? If I ask you to climb again the same mountain na pilay ka, do you think you will face the same problem as hindi ka pilay? Di ba hindi? So, ibig sabihin, probably in our life, we will face the same problems every day, but we might have different conditions. So, that's why every peak to another peak, we need to conquer it, learning through it on how we will reach the peak. Up to the point that we will reach the summit. Di ba maraming peak before summit? Yung peak, ang akala nyo, ito na yung taas, pagdating nyo doon, makikita mo meron pa palang isang bundok. Sino yung nakaano na doon? Naka-experience na ng gano'n. Yung pagod na pagod ka na, akala mo tok-tok na yon, pagdating mo doon, meron pa palang isang bundok. And this is how we will be facing our life. And these particular weeks, in the coming weeks, itong mga Fridays na to, itong coming Fridays is several peaks that will actually teach you on how to actually figure out and how to see your life at a bigger scale. What's the difference pag umakyat kayo ng Arayat, Mount Arayat, di ba kitang-kita natin? Pag nasa gitna kayo, ano yung view mo? Anong degrees yung view mo? Probably 180 degrees to 200 degrees. Pero hindi pa siya 360 degrees. But when you reach the summit, what will you be able to see? It's already the 360 degrees views. What happens on this Friday is actually for us really giving out na kilalanin pa natin yung purpose natin because it's on the critical point in life. God is, hindi kayo, when you are here, you are not here for nothing. God is actually telling you that give me a chance to touch your life. Probably at a certain point, at this critical point, nalimutan natin yung Panginoon,
yung importansya ng ang Panginoon sa buhay natin. And what the Lord is telling us, this critical point of your age is when you needed me the most. Sinasabi lang ng Panginoon na ito yung stage na to na kailangan mo akong kilalanin ng lubusan para naiintindihan mo kung bakit nangyayari sa'yo yung nangyayari sa'yo. Jackie Chan. Diba? Nung una, hindi niya naiintindihan kung bakit niya ginagawa yun. A lot of things you won't be able to understand. It is only until when you reach up to the point that you will later on realize na ito pala yung papuntahan nung ginagawa natin sa buhay na yun. In fact, he even questioned Jackie Chan na kaya ka nga yata walang ibang students eh. Di ba? Kaya ka nga yata walang ibang estudyante eh. Kasi hindi ka talaga marunong mag-kung fu. And probably we reach up to the stage that we actually question God na, Lord, tingin ko wala ka talaga eh. Kasi nung nangyari itong problema na to, nagdasal kami, wala namang nangyari. Di ba? Probably some of us might have actually experienced those situations. Yung Lord, kung kailan pinakakailangan ka namin, parang wala ka nung at that moment. But actually, God is working in our life, little by little by little, in how we live our life. The only thing that requires from us is the choice to really believe that, Lord, sige, I'm gonna give you a chance. I'm gonna give you 9 Fridays. 9 Fridays. Probably you're already 18 years old. Probably you missed out a lot of things sa Panginoon. Ang hihingi lang sa inyo ng Panginoon at this moment, itong peak, is just to give Him the 9 Fridays from now on. For you to understand how He is working in your life. And it will be discussed from peak to another peak to another peak. And a lot of things, hindi nyo maintindihan, bakit ba to? Just go. Because later on, you'll realize that now it makes sense. Give God a chance. Wala po kayong pipirmahan na insurance after ng 9 Fridays. That's something I'm assuring you. Wala din po kayong down payment na ibibigay sa condo. Pero ito total na po yung food na kinain natin. Wala. Grabe na doon pala ito total. No? So, magkano ba isang minuto? 220 lang naman. No? Do you think God deserved a chance for 9 Fridays? For 9 sessions for Fridays? Do you think? I hope you're gonna give God a chance. Because right at this moment, God is actually giving you the chance because I want you to see and understand the big picture. Because you are at the critical point of your life wherein you're gonna make big, important decisions that will matter in the life ahead. Nag-aalala ako kasi sa Pilipinas, dumadami na yung nagsusuicide. Tama ba? Recently, a good friend of mine, yung kapatid niya, committed suicide. And they really don't understand kasi bunso nila yun. Again, critical point, the crucial point in your life. Until you learn to find the real purpose of your life, then you will realize what you were really built. And yung kalaban lang natin, ang sasabihin lang niya na hindi nyo kaya yung problema nyo. But I think kailangan yung palitan yung kasama nyo sa buhay. I think God deserves a chance in your life. Give Him 9 Fridays and trust in the Lord that He will speak to you and tell you why He is important in your life. And He will give you your right and final purpose of why you are not. Don't worry, hindi niya kayo babaguhin. Hindi niya babaguhin yung buhay. He won't ask you to, yung mga taga-siya, gagawin niya kayong, basta kayo magpari kayo lahat. Don't worry, hindi naman sasabihin ni Lord na gano'n. Hindi naman, wala naman gano'n. In fact, kay JP pa lang yun sinabi. Kay JP pa lang sinabi ni